in the middle of the night. Hi everyone! It's me, Ate Vangie, and welcome back to my channel. For today's vlog, isi-share ko sa inyo kung paano maglagay ng soundtrack using CapCut application para sa inyong TikTok videos. Kung gusto nyo matutunan, mahalaga na tapusin nyo ang video na ito. So, without further ado, let's start. Alright mga sis, nandito na po tayo sa aking phone. Ang una natin gagawin ay i-download sa Play Store ang CapCut. Kung wala pa kayo niyan sa inyong cellphone, click nyo dito sa taas, search, and then type CapCut. Ito po siya mga sis. Click nyo yan, and then click install. Sa akin kasi naka-install na siya, so click na natin yung open. Tap new project. And then, hanapin nyo yung video na gusto nyo. Ito yung gusto ko. Click add. After that, unmute muna natin yung video natin. So, paano nga ba mag-unmute? Click muna natin tong video. Then, click volume. 0. And then, check. After that, unmute na yung video natin. Add audio dito sa baba. Click sounds. Click your sounds. Extract from video. Click muli yung video na kinlik natin kanina kasi yun yung music na gusto natin. And then, naka-extract na siya dito. Play natin. Ayan guys. Click plus icon. Andito na po siya sa baba ng ating video. Yan. Meron ditong video na may thumbnail. Pwede nyo i-delete yan. Click nyo yung video. And then, click delete. Wala na siya dito guys. Yan. Nakakalagay na tayo ng soundtrack guys. So kapag nag-edit kayo dyan, nag-cut kayo ng mga video, tugma na yan guys. Kung gusto nyo mag-slow mo, yan, madali na lang yan dyan guys. Kung nakatulong sa inyo yung video na to guys, please hit the thumbs up and comment down below. And also, subscribe to my channel and see you on my next vlog. Bye guys! Thank you for watching! Ba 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 ba.